Hey mga moms. This is it. Ready na kami. Parang nadoble yung test. Ready na kami to perform dito sa Kawayan Masbate. Hindi naman si Gwen. Tumunta tayo sa labas to refresh. Diba? Ito na ba yung ayos ng mata ko? Parang akong semi-duling na iwan. May mga bisita kami! Si Nito. Together with friends. Come here, pasok! May babae. Hello! Ayun na. May kalabahan. Pinasok na tayo ng mga hator. Ali, Brian, doon na lang tayo sa baba. Sige, nakakaya ang kalat ng kwarto. Hi! Kayo na lang ha, isama namin mamaya ha. Para di na lalayo yung ano. Te, may mga hator. Sinugod na tayo ng mga hator. Going down na. Si ready na lang. Ready na tonight. Oh, kinis ko sa lightings na ito. Diba? Parang hindi ako. Parang hindi ako magtinda mamaya. Hi. Sila buwa pa. So, punta na kami sa venue. Ikaw na, ma'am. Go sex bomb Brenda. Maglaro tayo. Mismo ko yung sa para sa Soriano sa GGB ka. Thank you. Wapan mo sa Hindi ka makapixelin yung mga Nasa likod ng pinto. Nasa likod ng pinto daw. Doorknob. Hindi ka pre. Ako magkara. Starfish na kawayan. Uy! Sa ilok mo rin dahil. Balyay na lang. Yes. Mas layo ka pa. Lapit ka. Oo, ilak mo. Kunin mo ba? Kunin mo. Rupa, mami. Kayo, alin na. Sila na lang kunin natin later. Dahil, hindi na nyo matakpan dito dahil. O, dire mo bayad ako ahali ba hindi? Nag-motor ba mag-chimito? Motor rami? Iya, mag-laps na kanta. Sa J. Kain. Sa pa J. Amin na. Ay. Gwen. Ay na. Ay si ma'am. Hindi ka nag... Alin ang naiiwan? 1, 2, 3. May pag-asa? 1, 2, 3. Walang pag-asa? Okay. Or C, none of the above? Sa office daw tayo. Ilan taon ka na, third? 22. 22. Taga saan ka? City. So third yung page niya, taga City siya. Ang imo, unsa na nga size? Ano? 8. Hulog. Nag-ilong pagkataas kay Murag Twitch. Kung side view din may hulog nyo. Hulog nyo. Side view. Huwag lamig kayo magpakaon sa iyo. Ano, kung ako babae, magpakaon ko sa iyo. Balag, ilong ini, ano, nasa. Napay mga model mo, mga piling model kasi sila guys. Ano kayo? Anong talita? Andiyan na rin sa sakit. Kay? Bench Bernales. Ano ba?
Siya si Benj Bernales. Siya yung designer. Ayan, si Benj Bernales, guys. Ayan. Siya yung nagdi-design. Nagdi-design din siya ng mga ashtray, ng mga ulok ng design. Ayan, sila naman si... Ano pangalan mo, ma'am? Jasmine. Ayan. Siya naman ay... Ang ganda ng kanyang looks, no? Cream siya. Oh, pareho ta, cream. Criminal. At meron din tayo. Christian. Ilan ka na? 21 may jowa. Kalo, kalo. Sinungaling ka, may jowa ka daw eh. Anong gamit mong foundation? Oil ka na, oh. Gwapo siya, no? Wala sa jowa. Tantang ka dyan, height mo. 5'8". Ikaw. What's your name? Ay, gawin na ito kung lubot. Nabot yung ulo. Michiko po. Michiko Yamamoto. Japanese desu ka? Japanese na telescope na Japan. Ikaw nag-Japan. May jowa ka? Para. Oh, wala ka sa jowa. Ikaw may jowa ka? Wala. Meron ba isa? Wala. Alam nyo, yung mga lalaking walang jowa, ibig sabihin sila yung maraming ginaganon-ganon. Kasi no commitment at all, no strings attached, pero sila yung may mga kapling-pling. Di ba isa pinakatangkad sa ilari dire? Ayan. What's your name? Clark. Taga saan? Nagkakataingan sila lahat halos, di ba? Siya nakita ko sa ano, sa Cebu. Sa Sinulog. Kaya walang nangyari sa amin ng Chinito kasi sama siya na sama. Kasi totoo sila talaga magjowa ng Chinito. May jowa, Clark. Ano height mo? 5'11", 11 minus 5, 6. Alam, Dito na kami kina Mayor's office. Hi po. Timing, ano po? The office. Dito na kami kina Mayor's office. Hi po. Timing, ano po? The office. Hi. Picture for me. Ayan. Gusto mo ito ng daan? $8.30. Gusto na ka. Gusto na ka dito ron. Sunod kasi. Ito sa SKM pala na. si Kai DJ. I like DJ. D. I like DJ. DJ. Skater, skater. Wait, Skater. Skater. Buwan ko na rin. Skater. Tama sa ate Jay. Jay. Narito ko lang sila. Yung mga kutsurya. Wala siya. Nag-trip. So, ayos na natin tanan. So, sana mag-enjoy ang mga taga-Masbate sa Aba habang sila ay nagpo-photoshoot sa mga. Tulong na talaga ako. Ay, Binda. Okay, kain na. Binda. Doon na kayo ni Brenda. Pag dyan, Mayor's table ba? Okay, Tagtaon mo. Wala na pa may plato. Bakit na si Brian? Baka na medyo Kunti lang yung video mo. Hindi pangalay sa comment.
Nasa gilid po. Traffic! Anak na ba? Wala sila, Brent. Baka na sila. Grab, tingnan yan. Kawalan mo lang na, the New Year extension. Kuan ba kulang man siguro na. Performer, ano tawag? Umana mi ma'am. Ama na. Oo. Paano mo? Birthday. Ate Jean, Bigyan mo. tawag ka. Ate Jean. Asan saan mo? Ayan. Ah, patay na. Ah, mga vlogger mo? Record. Beka, no. Ay, Tingnan tayo yung nagkakit. Ano yung sabi niya? Para nindot ang performance, kaon kay paniguro. Diba? Diba ba? Ano mo lang? Kaon, kaon. Kaon niya. Why DJ Tere? Hello? DJ, mamaya ka na magpausok ha. Oo, kaya namin mga hita DJ. Kasi kuya pa ni Tere. Mapagkamala pa kami mga paklang lamok dito. Oo. Okay, by the way, magpakilala muna tayo ng dalawa partner. Ako nga po pala si Ma'am G mula sa grupo ng Social Climber Squad. And I'm Gwen, ang pinakaliit sa social climbers. Ginoo ko, ang liit mong drum. Kapoy, madali magbayot, no? Nag-asal-asal ka pa. Oh. And syempre, welcome din natin yung ating mga kapwa content creators and vloggers. Yes! Asaan? Magpalakpakan! Yeah. Itawan niyo muna yung mga cellphone. Oo, tapos pakilagyan nyo na lang later Hashtag Ay, gwapo. brain damage. Gapo! Pulakit na, model sa RTL. Barang na RDL na kasi. manok pa daw ako. Ba? Wala, la, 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 la. Puro na ba ito? Reggie? Manok ka ba? Sabon ka niya. Thank you so much, Reggie! Now let's meet candidate number 3! 5 years na kayo nandiyan. May anak kayo na ba? 19 kung 5 years na. 14 ka mo na? Ang tara mag-trip, kasabo mo siguro ka. Sir ka, ilan taon ang jowa mo ngayon? 17. 12 pa lang, uyab na mo. Corrupting minor ka. Awang pulis, yabe. 17 may uyab ka rin na. May galing kong isugot ang mama sa mong uyab. Nag-aaral ka ba? Nagtatrabaho? Anong ginagawa mo? Anong kurso? Grade 12! Great, good luck. Sana makapagtapos ka para pag nagsama na kayo, matibay na, may trabaho ka. Diba? Andito ba yung jowa mo ngayon? Andito? Wala. Kasi? Nasa kaibigan mo. Tumatagay ng jindulong. Anyway, okay. I think medyo nakilala natin sila ng lubusan. Good luck sa inyo, boys! Okay, dito naman tayo. So, galing dito, papunta doon. Okay. Yes. Laran pa kayo ha, boys. Model kayo dito sa gilid. Tapos punta kayo sa gitna kay Brenda. Ay! ha? Naman ay tao din eh. Hi! Ang ulit na mo